alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright. Kitchen time na naman mga kababayan, tayo ng magluto. Sopas, pagkain ng Pinoy at ng amo ko rin. Magandang araw na lang po sa inyong lahat. Si Smorgasbord na naman po ito. Tayo pong magluto ng sopas, OFW version. Kung ano lang po ang available na ingredients dito, yun po lang po ang gagamitin natin. So for ngayon kasi wala pa yung hotdog. So ihuhuli ko na lang yan. Igigisa ko lang. Tapos nawala pa akong sibuyas. Bawang lang. Tapos garlic powder. Tapos Maggi seasoning. Talo na yun. Sige, umpisa na po natin. Actually, una ko nang ginawa. Ang una ko na pong ginawa is nagpakulo na ako ng macaroni. Pero al dente lang. Kaya hindi ko tinanggal. Kasi gusto kong gamitin yung mismong sabaw. Para sa pagpapakulo ng... Diyan ko na rin kasi one pot ng... Parang one pot style. Yan. Tapos al dente lang yung noodles. Hindi siya masyadong luto. Para pag nilagyan ng mga ricado, okay na, di ba? Tapos ito, nagpakulo ko ng native na itlog. Kung ano lang available kasi. Tapos yan, nagpainit na ako ng pan para sa pag-isa ko ng manok at bawang. Bawang lang kasi wala. Ayan, manok. Tapos ito, ricado niya. Yan, repolyo. Gigisa ko, gamitin ko butter. Garlic paste kasi wala akong garlic na. Tapos ito, kung ano lang available. Ito, carrots. And then, garlic powder, black pepper. Ito, hindi ko masyadong nilagay kasi ayaw ni amo. Tapos ito, ibang ricado to. Yan. Tapos, and luna. Evaporated milk. Okay. And Maggi. Sana natin. Konti lang kasi yung noodles natin na natira yan. Kapiranggot lang. Parang 1/3 ng ating paglulutuan. Tapos yan. Gisa na natin pagsabay natin yung butter at sa side naman yung chicken. And then itong 3/4 na Maggi seasoning. Sa mga naglo-low carb, huwag nyo nang lagyan ng Maggi. Salt and pepper lang kung gusto nyo. Tapos, bawal kasi ang mga seasoning. Yan, gisa lang. Konti. Tapos, konting. Yan, dyan na natin, timplahan na natin ang bahagya. Plus, konting black pepper. Hindi kailangan masyadong marami kasi ayaw niya ng pepper na. Yan, tama na. Basta meron lang. Okay, huwag mo na munang tatakpan kasi kailangan mix na natin para yung lasa. Huwag mo nang tatakpan para hindi masyadong hindi magtubig. Luto na yung chicken. Ayan, luto na ang manok. Isunod na po natin ang carrots. Ang kunin apoy. 1 para makapag-hiwa muna tayo ng 2 ricado. Igisa natin dito yun. Bago natin ilalagay dyan. Okay, ito na. Ito yung repolyo. Huli yung hotdog, pati yung sibuyas. Kinuha pa kasi sa kusina. Hiwain muna natin. Ayan, ginigisa na po natin yung hotdog at sibuyas. Timplahan ng asin ulit kung kailangan. Ihalo na natin ang binalatang itlog, ginasang hotdog at repolyo sa sopas.
Ilagay na ang evaporated milk at ipakulo ng 2 hanggang 3 minuto. Huwag pong susobrahan para hindi po magbuo ang gatas. Ayan, luto na po ang ating sopas. Kinakain din po yan ang amo ko. Salamat po sa panonood. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at mag-hit ng bell notification icon.